Special. Common. Çok ünlü isimlerle maçlar yaptı. Ang kaniyang huling laban, nagkinarma din sa kaniyang kayabangan. Magandang araw mga pre, ngayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. Bernard, the executioner Hopkins, dating 2 Division World Champion at multiple World Champion. Naging undisputed middleweight champion at naging unified light heavyweight boxing champion. Maraming magagaling na champion na rin ang tinalo at tinumba, gaya na lang nila Roy Jones Jr., Felix Trinidad, Oscar De La Hoya at marami pang iba. He doesn't look like he's gonna get up, guys. Pero kilala din itong si The Executioner bilang isa sa pinaka-trash talker na boxer sa isang sikat na site na BleacherReport.com. Sa kanilang artikulo na ginawa noong 2015 ay pangalawa si Hopkins sa pinaka-trash talker na boxer at pang-pito naman sa isang site na LestVerse.com. Sa kasalukuyan, siya din ang may hawak ng boxing record bilang pinakamatandang naging boxing champion. Binasag kasi niya ang dating record ni George Foreman bilang pinakamatandang boxing world champion na may edad na 45. Binasag niya ito noong May 21, 2011 nang makuha niya ang WBC at ang daring light heavyweight titles kontra kay Jean Pascal sa edad na 46. Bernard is fighting the best fight out. Yep. Now Hopkins is doing push-ups in the ring. He's just pulling out every trick in the book. He's going to make it happen. You don't have to love him, but you must respect. At binasag ulit niya ito nung makuha naman niya ang IBF light heavyweight title na hawak ni Boris Claude noong 2013 sa edad na 48. Hand over the top by Hopkins. Hopkins is taunting him and trying to take advantage. 17 years younger than himself and can become. At ulit naman niya itong binasag nang makuha naman niya ang WBA Super at IBA light heavyweight titles kontra kay Bibo Shuminov noong 2014 sa edad naman na 49. Tan by Hopkins. Right hand drops Shuminov. Sa kaparehong taon natalo siya ni Sergey Kovalev via unanimous decision. Pero matapos ang mahigit 2 taong pamamahinga ay nagbalik na naman siya sa lona noong 2016. Ang laban din na tinawag niyang The Final Farewell. Napili nila na kalabanin ni Hopkins ang American boxer at WBC International Light Heavyweight Champion na si Joe Smith Jr. na ang huling laban ay tinalo lang ang kalaban sa loob lang ng 3 minuto sa unang round at doon din niya nakuha ang kanyang titulong WBC. Tutaj na pewno bardziej skuteczny niż to, co prezentuje Smith. Prawy wow. sierpowy i fanfara na deska. Ma młotek w rękach, jeszcze raz prawy sierpowy. Andrzej musi przetrzymać ten kryzys. Przyklinczuj Andrzej! No, bardzo niebezpieczny ten atak. Lewy sierpowy, prawy sierpowy, tak, drugi raz mamy koniec knockdown. pojedynku. No, dał się zaskoczyć. At sa huling laban ni Hopkins ay di daw niya kinuntak ang kanyang trainer na si Nazim Richardson. Sa halip ay kinuha niya ang trainer ni Sergey Kovalev na si John David Jackson na dati ring boxer na tinalo ni Hopkins noong 1997. Sa weigh-in ng dalawa ay parehong tumimbang sila sa 174 pounds. Sa face-off ay andon pa rin talaga ang pagkaangas nitong si Hopkins. Sa mga press conference nila ay andon pa rin talaga ang pagiging trash talker nitong si The Executioner. Binubuli pa niya ang kalabang American boxer. Special. Common. So all the fighters out there that want to be special, claim it before you become special. Sa mahaba, makulay at napagkagandang karera ni Hopkins mga pre ay di pa ito natalo via KO. December 17, 2016 sa Inglewood, California, naganap ang bakbakan nila na may pamagat na The Final One. Bit-bit ng American champion na si Joe Smith Jr. ang kartadang 22 wins, only 1 defeat at 18 dito via knockout. Habang ang alamat na si Hopkins naman ay may boxing record na 55 wins, only 5 defeat, 2 draws at 32 dito via knockout. Sa laban na to sobrang layo ng agwat ng kanilang edad mga pre.
Parang tatay na itong si Hopkins sa kanyang kalaban na si Smith Jr. 51 na itong si Hopkins kumpara sa 27 si Smith Jr. 24 anyos lang naman ang pagitan ng dalawa. Underdog si Smith Jr. sa laban na to mga pre. Pero sa gabi ng salpukan na ginawa sa harap ng mahigit 6,000 na katao sa arena ay napaka-exciting talaga. Unang round pa lang ay sobrang agresibo na nitong batang kampiyon na tila di inaasahan ang kampo ni Hopkins. Tila di takot sa alamat at sa kamao ng The Executioner. Sugod lang ng sugod. Hinahabol ang veteranong si Hopkins. Sabay bitaw ng kanyang mga malulupit na mga patama. Kovalev'e 12 round dayanmayı başarmıştı. Sağ kroşe geldi şimdi. Sol koşe geliyor. Joe Smith sol koşeyi vurdu. İyi yakaladı. Joe Smith sol direkte önünde tuttu. Bir sol koşe daha geliyor. Hayatının en ağır knockout'unu yaşayacaksın demişti. Mısın? Sorusu üzerine söylemişti bunu. Second round, patuloy lang sa pag-abante itong si Smith Jr. mga pre. Nagpapakawala ng mga malulupit na banat habang itong si Hopkins ay napapaatras na lang dahil sa napaka-agresibo talaga nitong batang kampiyon. Sol koşe geldi. 54 yaşında 50 yaşında sert bir darbe midesine. Joe Smith bastırıyor. Yüzünde bir deformasyon oluştu. Joe Smith sağ direk yedi. Müthiş bir sağ direk. Joe Smith müthiş bir direk yumruksundan bir tane daha sol. Bernard Hopkins yine sağ direğini uzattı. Joe Smith sol direklerle yanaşır. Third round, ganun pa rin ang takbo ng kanilang laban. Andun pa rin ang pagka-agresibo nitong si Smith Jr. habang makikita talaga ang pagkabeterano ng galaw nitong si Hopkins na matapos makatama ay agad yumayakap o di kaya ay dumidistansya. Bu duruma Mosley hayli şaşırmış. Bu bilgiyi de sizlere aktarmak istiyorum. Hopkins sağ kroşe vurdu Bernard Hopkins şimdi. Gözü çok kara bir boksör. Gözü kara boksörlerden bir tanesi Joe Smith. Da bir mağlubiyeti var sadece. Hopkins iplerde. Yaklaştırmıyor rakibi yanına. Yaklaştığı anda da bir şekilde rakibi bozuyor. Sarılarak ya da iterek Hopkins sol direk aldı şimdi. Hemen sol direklerle cevap veriyor. Sağ kroşe girişimi var Joe Smith'in. Tekrar sol direk. Aparkat. Sol direk. Bernard Hopkins köşede. Mideye. Sağ direk geldi. Sol koşadan kaçıyor. Benim adım Bilgehansa. Sa mga sumunod na round, makikita talaga na mas makamay itong mas bata kumpara sa mas matanda. Mas agresibo at maraming patama sa katawan at mukha, habang itong si Hopkins ay madalas umaatras, focus lang sa depensa. Nagpapakawala na rin ng mga kamao niya, pero halatang iniinda ang lakas ng kamao at makikita talaga na di inaasahan at napaghandaan ang pagka-agresibo nitong batang kampiyon na Amerikano. Sağ kroşe geldi. Joe Smith sağ direk deniyor. Sert bir darbe geliyor. Sol direk denemeleri var. Sağ direk sol koşe. Olimpiyada 12 numarada yer alıyor sevgili boks severler. Sağ direk. 2014'ten beri maça çıkıyordu. 1,5 senedir yaklaşık. Sağ niteliğindeydi. Sağ kroşeden kaçıyor. Karnına bir. Sol direkler deniyor tekrar Joe Smith. Bernard Hopkins tecrübesiyle biraz ringi geç terk edince Jack Reese hadi adamım ne Hopkins 2 tane sol koşe sağ kuraşa mükemmel tamam anlamıyla mükemmel bir boksör
Gardına sert darbeler sol koşe. Watch your head, Joe. Namalarına bakıyor. Bernard Hopkins sol direk sağ kroşe. Joe Smith 1.83 boyunda. 1.85 Bernard Hopkins sağ kroşe geldi. Sol vurdu. Joe Smith çok sert darbelerle gidiyoruz. 5. roundda son saniyeler. Joe yaklaştı. Sol koşeyi vurdu. Sağda vurdu. Sonlara doğru toparlandı. 6th round. Dala na rin siguro ng edad ni Hopkins. Nakanganga na ang bibig nito, kudyat na dahan-dahan nang nauubos ang hangin sa bodega. Habang itong si Smith Jr. ay mas lalo pang naging agresibo. Patuloy pa rin sa pagpapaulan ng mga kombinasyon. Tinatawanan lang ang kamao ng dating 2 Division World Champion. Sağ kroşe tekrar rakibinin direklerini süzüyor. Boşa gidiyor. Aparkat denedi. Aynı şekilde Bernard Hopkins de Joe Smith aparkatla uçtu. Sağ direk sol direk. Çok net darbeler. Joe Smith iyi yakaladı. 6. Tecrübesiyle o fırtınayı atlattı gibi. Wow! İşte bu yumruklar Bernard Hopkins. Sol direk. Round 7. Right? 7th round. 7th round. Halos puro yakap na lang ang ginagawa ni Hopkins dito mga pre. Humihina na rin kasi malalim na ang hugot ng hininga habang patuloy naman ang kampiyon sa pagdomina. Zorlandı ve sağ kroşesi çok etkiliydi. Boks dışında New York'ta Long Guy. Sağ kroşe. Sağ direk vuruyor. Devam ediyor sol direk. Tekrar sol direk. Tekrar sağ kroşe. Solu tutturamadı ama. Hopkins harika kontralar vuruyor. Bernard Hopkins şimdi yumruk kombinasyonuyla cevapladı bunu. Sol direk. Sağ direk. Joe sol direk sağ kroşe. Yine yüzünü sıyırdı geçti. Çok iyi 8th round. Dito na ang nakakagulat na pangyayari mga pre. Ang inaasahang magandang farewell fight sana ay tila naging napakapangit na pangyayari sa kanyang karera. Matapos kasi ang ilang segundo ay tinamaan ng kombinasyon ang dating champion. Sunod-sunod na kamao ang tumama sa kanyang mukha na dahilan ng pagkahulog niya sa labas ng lona. Sağ kroşesini savurdu. Şimdi bakın ringin dışına düştü. İnanılmaz bir darbe ve Bernard Hopkins ringiyor. Hakemlere Bernard Hopkins. Bakalım hakem neler söyleyecek. 8'e Di na nakaakyat pa si Hopkins kahit binigyan ng 20 seconds count ng referee. Kaya diniklarang panalo si Smith Jr. via TKO at napanatili ang titulo. Ang nag-iisang TKO na talo ni Hopkins sa kanyang karera at nahulog pa sa labas ng lona. Bakın burada bir sağ geliyor. Sol arka arka yumruklar ve bu yumrukla Kahit na nagreklamo pa itong si Hopkins dahil sa tinulak daw siya ni Smith Jr. kaya nahulog siya. Pero sa replay na ginawa ay makikita na walang tulak at puro legal na kamao ang tumama sa mukha. işte tekrar izleyeceğiz. Burada aldı. Bakın. İşte pozisyon bu. Düştüğü an bu. Yumruk kombinasyonları. İtme var mı yok mu? Kararı tamamen siz değerli seyircilerimize bırakıyoruz. Joe Smith'in ailesi büyük mutluluk yaşadı. Sa interview kay Smith Jr. matapos ang laban ay sinabi niyang andon pa rin talaga ang paghanga niya kay Hopkins dahil sa pagiging alamat nito sa larong boxing. Champion, the Beast, Joe Smith Jr. Bagamat sinabi niyang farewell fight na daw niya yon, ay may mga haka-haka na naman ngayon na posibleng magbalik na naman para lumaban ang dating 2 division at multiple world boxing champion. Ano ang masasabi mo sa video ito mga pre? Ang inyong reaksyon, komento at suggestion ay welcome na welcome sa baba.
At mga pre, pakisuportahan na rin ang YouTube channel ng aking mga kaibigan na sina Boy Astig PH, Usapang Sports, Philippine Sports History. Gumagawa din sila ng mga video na siguradong magugustuhan ninyo. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi.